Parang anang-anang di tonga-tonga di borgin saya pikir-pikir mah ay nabuharo naing ayahan o rencana tujuan niyari ay buha masa kulap kepang ay ilo na pikiran ay buha mabayan ay ngumul na pay takuang ay naminurin matok handag-nagurang kepentingan ay lebeng hasil lepe pas-pasan oh tahe ursunay ilo na mahulul tambaran.
lupain, ay